Hi everyone, welcome to my YouTube channel. Once again, this is LinVlogFrance. Well, for today's video guys, I am going to share with you one of my favorite recipe here in France and I learned it from my mother-in-law. So, let's start now. It's cooking time for Mommy Lynn. Et nous, on était prêts, donc on en a profité. Les commerces de proximité rencontrent un franc succès. Pourtant, So, okay guys, for the ingredients, we need a thigh of turkey. Sana all ganyan ka-sexy ang thigh. Okay, and then big onion. Ayan. Garlic. Lemon. And of course, we need 4 big green apple. We call it here in France granny pomme. So, ayan, kung wala naman pong malalaking ganitong green apple sa inyong lugar, pwede na pong gamitin natin yung apple na, of course, green. So, ayan. Nasa inyo po kung ilang apples ang gusto nyong gamitin. Pero kasi dalawa lang po kami kakain. So, we need salt, garlic powder, brown pepper, olive oil. So, umpisahan na natin ang ating pagluluto. So, ayan guys. Lagyan natin siya ng asin. Kasi salt. Usually guys, pag nagluluto ako ng meat, talagang linalagyan ko siya ng lemon kasi para sa akin ito po yung secret ko para maging malambot po at saka hindi po dry yung meat. So I'm always using lemon or orange juice. Lagyan natin siya ng garlic powder. The paper. Black paper po. Yan guys, ang atin na granny apple, granny pomme. Hindi na po kailangang balatan kasi pag binalatan po natin, madali po siyang madurog kasi ang green apple po ay mabilis po siyang maluto. So, hiwain lang po natin siya. So, ayan guys, pagdating naman po sa ating bawang, nasa inyo po kung ilang bawang gusto nyong gamitin kasi the more po na mas maraming bawang sa ating pagkain ay mas lalo pong mabango at masarap. So, ayan, tanggalin lang po ang balat ng bawang, hindi na po kailangan natin hiwain. At may kasabihan din po na ang bawang raw po ay paktaboy ng mga aswang. So, pagdating naman po sa ating sibuyas or onion, ayan, hiwain lang po natin siya ng medyo maliliit. Ayan.
Ayan po, gaya po ng paghiwa ng ating host. Ay, ako pala yan. Ayan, ayusin mo lang host ng paghiwa at baka mahiwang yung kamay. Ayan. Oops, gumagalaw ang ating chopping board. So, ayan na siya guys. O, diba? Ang ating recipe ngayon. Ayan, lagyan lang natin siya ng konting asin. Huwag pong dadamihan ang asin at masama po yan sa kalusugan. So, lagay natin na rin ang pamienta o brown pepper. And of course, ilalagay na rin po natin ang ating hiniwang sibuyas. So, lagay lang natin po siya kahit sa ang sulok. Ayan, sa ibabaw, sa ilalim, sa tagiliran. Lagay natin ang sibuyas para po, yan po kasi ang magbibigay rin ng dagdag sarap sa ating lulutuin ngayon. Kasi pag yan na po ay nag-melt na po mamaya. So, malinamnam po ang ating pagkain. So, ayan guys, dinagyan ko rin siya ulit ng lemon, yung remaining pong half lemon. So, lagyan lang rin natin siya sa ibabaw. Ang po guys ay olive oil. Ayan, lagyan lang natin siya ng olive oil sa paligid din. Ayan. Para po magkaroon ng moisture sa ating meat at saka sa ating apples. Ayan. Di ba? Ang galing-galing ng host. Luto na po ang ating kiss the dawn avec pomme. Ayan. Sa Tagalog po, hita po ng turkey. Sa English naman po ay thigh of turkey. So, ayan guys. Ang sarap-sarap naman po niyan. Yan po ang aking favorite na pagkain din dito sa France. So, bon appétit! Thank you for watching guys! C'est bon.